magandang po sa ating lahat guys no welcome po kayo ulit sa ating channel Emperor Vlog at kung napadaan ka lang sa channel na ito huwag mong kalimutan mo subscribe at pakiclick na rin yung bell button para pag may bago tayong upload na video manotify kayo itong tanim namin guys ay meron na mga malalaki na bunga dito sa baba at meron din tong sumusunod dito sa taas na mga maliliit na bunga sa video po na ito guys ay eh, ituturo ko po sa inyo kung paano namin na itong punggus na nandito sa tanim namin kasi pinagdaanan kami dito ng bagyo kaya ito pumapasok yung mga punggos kung makikita niyo guys mayroong mga tuldok tuldok dito sa dahon ng tanim namin pero ito na na po namin ito ganito po siya kapag napatay na natin yung pungus guys parang nasusunog sa araw yung mga tuldok tuldok nya kasi guys kapag hindi po natin ito na agapan kaagad yung mga dahon ng at sal natin ay malalaglag po ito dahil sa atake ng punggos. Itong punggos guys din yung lapnus at saka antracnus. Kadalasan po yung lumalabas kapag laging umuulan. Kasi gusto po ng sakit na ito ng malamig na panahon. Kaya pag umuulan sila ay naglalabasan para makapagparami. Then pag nag spray po tayo guys tamaan din natin yung ilalim ng dahon para mapuksa natin yung punggus at saka tamaan din natin yung mga bunga ng tanim natin para hindi magka antracnose o kaya lapnos itong mga sakit na ito guys ang pumupuksa po nito ay yung mga fungicide ngayon guys ay ipapaliwanag ko sa inyo kung anong fungicide ang magandang pamuksa po ng ganitong mga sakit una guys itong copper beast fungicide at yung pangalawa, ito yung systemic fungicide. At yung pangatlo, ito yung broad spectrum fungicide. Tatandaan nyo rin mga guys, no? Itong copper base fungicide guys, kapag gumagamit tayo nito, hindi po ito pwedeng paghaluan ng ibang chemical. Kaya po ng insecticide o kaya foliar. Kasi pag hinaluan po natin ito ng ibang chemical, maaari po ito makasusunog sa tanim natin kapag hinaluan po natin. At itong systemic fungicide guys, ito po yung nanonood sa sistema ng halaman natin. Kaya mas maganda rin siyang pamuksa ng mga punggus pag gumagamit tayo ng mga systemic na fungicide. At itong broad spectrum na fungicide guys, maganda rin itong pangkontrol ng mga punggus O pwede rin sa lapnos at saka anthracnose. Magaling din siyang pamuksa. This improving din namin itong mga broad spectrum at saka yung systemic din yung copper-based fungicide. At dito naman tayo sa pag-interval ng mga fungicide. Pag mayroon tayong sakit na pinupuksa, guys, kailangan natin ng every 3 days na pag-spray para mabilis nating mapupuksa itong mga tina natin. At ganoon pa din sa pag pagpupuksa ng mga insekto guys kailangan natin ng every 3 days at tatandaan din natin guys no kapag nagpupuksa po tayo ng ganitong mga sakit kailangan yung fungicide natin ay nakasalitan para mabilis nating mapupuksa itong mga ganitong sakit dahil pag isang fungicide lang yung paulit-ulit natin na gagamitin guys yung sakit na ito ay ma-immune po ito kaya mahirapan tayo sa pagpuksan nito kaya dapat nakasalitan yung fungicide natin dapat meron tayong fungicide na kapurbis at meron din tayong fungicide na systemic din meron din tayong fungicide na broad spectrum ang ginagawa namin dito guys sa pagpuksa namin sa ganitong sakit ng tanim namin sa ngayon ang ginagawa namin guys halimbawa ngayon mag spray kami ngayon ang ini spray namin ay yung copper based fungicide yung hindi pwedeng paghaluan ng ibang chemical after next spray namin guys pagka after 3 days ang ginagamit na naman namin na fungicide ay yung systemic fungicide then pagka after 3 days guys ang ginagamit na naman namin na fungicide ay yung broad spectrum na naman then pagka after 3 days guys mag spray na naman kami ulit ang gagamitin na naman namin na punchicide ay babalik na naman kami ulit sa copper base punchicide ganyan lang yung ginagawa namin dito guys kaya kung makikita natin dito sa dahon ng tanim namin sa ngayon ay napupuksa po natin yung punggos na nandito sa tanim namin ganyan lang guys uh, review ko lang guys no para mas lalo maintindihan nyo unang tatandaan nyo guys kapag mag spray tayo tamaan natin yung taas ng dahon din tamaan din natin yung ilalim ng dahon pati yung bunga din yung puno ng tanim natin guys tamaan din natin at yung pangalawa po na tatandaan natin Kapag nag-spray po tayo o, o kaya nagpupuksa po tayo ng ganitong sakit, kailangan natin ng every 3 days na pag-spray. At yung pangatlo po na kailangan nating tandaan, dapat yung fungicide natin na gagamitin ay nakasalitan po sila. Yan lang po yung ginagawa namin dito sa tanim namin guys. Simula po ng maliit pa itong tanim namin guys. Every 3 days na kami mag-spray dito. Hanggang ma tanda na yung tanim namin, ay every 3 days pa rin kami nag-spray. Para hindi tayo mapasukan ng mga insekto na nak nakasisira ng tanim natin at para hindi tayo mapasukan ng mga punggos. Pero kami guys, napasukan kami ngayon kasi pinagdaanan kami dito ng bagyo na One week siguro na laging umulan halos walang araw na nagpapakita kaya yung punggos dito sa tanim namin guys ay nagsisimula na silang pumapasok dito sa tanim namin. Mabuti na lang guys ay nasecure po natin kaya kung makikita natin sa dahon ng tanim namin ay maganda na po siya. At 'yan lang po sa ngayon, guys, no. Maraming salamat sa panonood nyo. At kung meron kayong katanungan, guys, comment lang kayo sa baba. Baka na-experience ko na dito sa pagtatanim namin ng atsal. 'Yan lang po, guys. Maraming salamat po. Happy farming po sa ating lahat.